Yo, what's up sa inyo lahat? WB Mileto yung tayo ngayon dito sa ating video reaction na sa ating news reaction na kung sana andito tayo sa Aerial TV. Subscribe ka dyan mga kabalits. At ito na nga mga kabalits, China itinaboy Pilipinas tagumpay na i-challenge ang apat na warship ng China sa Palawan. At yun, paalala lamang, ito ating reaction video lamang. Ano mang sumasalarawan dito, bahagi lamang natin reaction video. Bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi. At yun, play na natin. Do Philippine! Magandang araw mga ka-Aerial Defense, may ibabahagi na naman ako sa inyo. Dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayo tungkol sa ating depensa, Pilipinas na gawang e-challenge ang apat na warship ng China sa Palawan, pero bago tayo magpatuloy huwag mo muna kalimutan mag-like, share and subscribe, paki-follow at like na rin ang aming page na nasa description na ang link na gawang e-challenge ng Armed Forces of the Philippines ang apat na warship ng People's Liberation Army ng China, matapos na mataan ang mga ito sa may bahagi ng Balabac Strait sa Palawan noong June 19, 2024. Ito ang kinumpirma ni AFP Public Affairs Office Chief, Colonel Xerxes Trinidad. Sinabi ni Trinidad na ang kakayahan ng militar na i-monitor at rumesponde sa nasabing aktibidad at patunay sa kanilang commitment sa maritime domain awareness at protektahan ng ating teritoryo, soberanya at ang sovereign rights ng bansa, siniguro ng AFP na mananatili silang alerto sa pagbibigay seguridad sa ating teritoryo lalo na sa West Philippine Sea. Batay sa ulat ng AFP, namataan ang apat na Chinese warships na bumabaybay sa loob ng 12 nautical miles sa Palawan, sinabi ni Trinidad. Tumubo naman ng maayos ang apat na Chinese warships. Inihayag ni Trinidad na dalawa sa nasabing warships ang PLA Navy Destroyer Luyang 3 at ang Frigate Jiangkai na tumatakbo ng 13 knots at patungong southwest. Habang ang dalawang iba pang warships ang Destroyer Renhai CG-105 at ang Replenishment Oiler Fuchi AOR-907, ay namataan bandang 56 minuto pasado alas 3 ng hapon patungo sa direksyon ng southwest din, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., na kailanman hindi magpapasupil at magpapaapi kaninuman, ang pahayag ng punong ehekutibo ay bunsod sa pinakahuling agresibong aksyon ng China Coast Guard, laban sa mga sundalong Pilipino na nagsasagawa ng rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal at West Philippine Sea. Binigyang diin ng Presidente na ang pagdepensa sa ating bansa dapat manatiling totoo sa pagresolba sa isyo ng mapayapa, ipinuntupan ng Pangulong Marcos, na hindi gagawa ng anumang hakbang ang Pilipinas na magreresulta sa pag-uudyok ng giyera at makapanakit ng kapwa, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., na hindi gagamit ng puwersa at pananakot ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang pahayag ng punong ehekutibo ay bunsod sa insidente noong June 17, 2024, kung saan ipinakita ng China ang kanilang agresibong aksyon laban sa mga tropa ng Pilipinas. Sa talk to troops ng Pangulong Marcos sa Western Command Headquarters sa Palawan, kanyang inihayag na sa pagtupad sa sinumpaang tungkulin, hindi haantong sa paggamit ng puwersa o pananakot ang Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Despite these challenges, you have stood up and upheld the fundamental principles that binds all of us Filipinos, a mutual respect for life, for dignity, and for community. Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi, kahit na kanino man. Today, as your Commander-in-Chief, I have never been prouder of the brave women, men, and not just the West Command, Western Command, but the entire Armed Forces as I am today. I salute the 80 officers and troops who sailed the waters and exercised the greatest restraint amidst intense provocation. You demonstrated to the world that the Filipino spirit is one that is brave, determined, and yet is compassionate. I reassure you that you have the entire nation behind you, praying for your safety, praying for your success. The Filipino people is grateful for your dedicated service and to the families that support you. Let me, of course, mention Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo, who was harmed and was injured in the recent incident. So as we award these medals, we remember that on June the 17th, we made a conscious and deliberate choice to remain in the path of peace. The government will continue to provide all your needs and look after your welfare and your family's welfare.
Kayo ang halimbawa ng isang bagong Pilipinas. Kayo ay isa sa aming inspirasyon para lalo pang pagbutihin ang aming sinumpang tungkulin. Binigyang diin ng Pangulo na hindi dapat ang Pilipinas na magudyok ng digmaan dahil ang tanging hangarin ng pamahalaan ay makapagbigay ng mapayapa at maunlad na buhay para sa bawat Pilipino. Hinimok naman ni Pangulong Marcos ang mga sundalo na ipagpatuloy ang kanilang sinumpaang mandato na protektahan at idepensa ang ating bansa. Binigyan ng parangal ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasa 80 sundalo na bahagi ng Rotation and Resupply Mission noong June 17 sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang sugatang Navy personnel na si Seaman First Class Jeffrey Fecundo ay ginawaran ng Order of Lapu-Lapu Rank of Kampilan. Si Fecundo ay seryosong nasugatan na naputulan ng daliri matapos ang intentional na high-speed ramming ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas. Habang nagsasagawa ang mga ito ng rotation and reprovisioning mission sa BRP Sierra Madre at Ayungin Shoal sa West Philippine Sea noong June 17. Nadyan nga mga kabalits natin, no? Nararapat lamang itong gawad parangal nga dito nga, no, sa ating mga talagang magigiting, no, na tagapagbantay natin, no, ating puwersa. Diyan nga talagang nararapat lamang na igawad itong parangal nga, no, dito nga, no, sa magiting nating tagapagtanggol nga ng ating mga teritoryo o soberanya. Na kung saan ito ay mararamdaman pa nila yung talagang paggawad nga ng parangal sa kanila, kaysa naman yung talagang hindi na, o yung talagang sila ay nasawi nga. Na kung saan ay kung sila ay nasawi nga na talagang hindi na, no, nila mararamdaman yung mga parangal na ibinibigay nga ng ating gobyerno o ng ating bansa sa kanila. Na dito ay talagang dapat lamang natin na talagang parangalan at palakpakan itong mga Pilipino nga ipinagtatanggol nga yung ating mga soberanya laban sa mga panghihimasok o tuluyang pagkubkub nga ng ating soberanya, na kahit nga buhay ang kapalit ay talagang itutugon na talagang tuluyan nila nga ipaglalaban ito sa mga Chekwang dipungal na dipunggol dito nga, no, sa ating karagatan nga. At yun, tuloy pa natin. Provisioning mission sa BRP Sierra Madre at Ayungin Shoal sa West Philippine Sea noong June 17, personal na naranasan ng mga sundalo ang agresibong aksyon ng China Coast Guard na nagdulot ng pagkasira ng barko, kagamitan at pagkasugat ng isang sundalo sa talumpati ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kanyang sinabi na sa paggawad ng mga medalya sa mga sundalo, naaalala natin na noong June 17, gumawa ang pamahalaan ng isang conscious at deliberate choice na manatili sa landas ng kapayapaan. Siniguro naman ng Pangulo na patuloy na magbibigay ng tulong ang gobyerno sa mga pamilya ng mga nasabing sundalo. Nakahanda ang Vietnam na makipagdialogo sa Pilipinas para makabalangkas ng mga hakbang na alinsunod sa interes ng dalawang bansa. Ito ay matapos na formal na maghain noong nakalipas na linggo ang panig ng Pilipinas sa United Nations ng entitlement claim para sa Extended Continental Shelf sa pinag-aagawang karagatan na pinaniniwala ang mayaman sa oil at natural gas deposits at mga isda. Sa isang statement naman, sinabi ni Vietnam Foreign Ministry spokesperson Pham Thuo Hang na muling pinagtitibay ng Vietnam ang kanilang soberanya alinsunod sa international law sa usapin sa Paracel Archipelago at Spratly Islands, kung saan claimant din ng Pilipinas. Sinabi din ito na dapat irespeto ng isang coastal states ang lehitimong karapatan at interes ng ibang kaugnay na coastal states na may opposite o adjacent coastline sa pagsusumite ng kanilang claim para sa Outer Continental Shelf Boundary. Ang Vietnam at Pilipinas nga ay kabilang sa mga claimant sa mga parte ng pinag-aagawang teritoryo kung saan halos lahat ng bahagi nito ay inaangkin ng China. Makikita natin ang kaibahan na ginagawa ng Vietnam sa China kahit na may pinag-aagawan din tayong teritoryo sa Vietnam. Dahil walang gumagamit ng ilegal na puwersa at ilegal na maniobra, ay matibay pa rin ang pakikipagkaibigan natin sa Vietnam. Hindi rin nangingialam ang Vietnam sa mga misyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea na sakop ng EEZ ng bansa, at nirerespeto din ng Vietnam ang international law katulad na lamang ng ginagawa din natin. Hindi katulad ng China, walang tigil sa pagharas sa mga barko ng Pilipinas pati na rin sa barko ng Vietnam. Kaya ang China ang pinaka-problema at nagdala ng gulo sa West Philippine Sea at buong South China Sea. Para sa mas madaming update tungkol sa ating depensa, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. At yan nga mga kabalits natin, yung mga ilang patungkol mga pahayag at tugon dyan, na kung saan ito nga yung nga patuloy nga na pagharap ng ating hukbo o hanay dito nga, no, sa West Philippine Sea, sa mga Chekwang to. At dito ay patuloy na pinapalis at itinataboy o pinapalayas itong mga Chekwang to, na nais nga na talagang ilapitan, o talagang tayo paalisin sa ating soberanya o dito sa BRP Sierra Madre. Natuluyang nga pagtagumpayan nila nga maalis nga ito, no? Subalit patuloy at patuloy na pinoprotektahan ito ng ating magigiting na tagapaglayag dito, o mga Pilipino nga patuloy na isinusuong yung kanilang buhay
at talagang hinaharap yung mga delikadong hakbang ng mga checkpoint to. Na dito'y pinapakita lamang yung tigas at tapang at talagang pagsisidhi na hindi nga bibitawan ng ating bansa o ng ating hukbo o ng ating mga kapwa Pilipino nga handang ipagtanggol yung ating soberanya laban sa mga tangka ng mga dipungal na dipunggol ng mga checkpoint to. Na kung sana'y patuloy nga na talagang itina-challenge yung mga warship ng mga checkpoint to na talagang pinapalabas nga at inataboy nga ito ng ating mga magigiting na tagapaglayag dito o tagapagbantay nga sa ating mga karagatan o yung mga barko na talagang pwedeng mangharang o talagang pwedeng pumigil sa mga balak at tangkain ito sa loob nga ng ating soberanya dito nga no, sa parte ng Palawan ay talagang itong mga checkpoint to na dapat lamang lisanin nila itong ating teritoryo dahil itong mga checkpoint to may mga plano at talagang mga balak na hindi maganda no, sa ating mga nasasakupan at ito nga ang dapat itugon ng ating bansa yung pagpapaalis at pagpapalayas dito at tuluyang hindi magtagumpay sa mga balak o mga nais na gawin dito at baka makapaglagay na naman ng kanilang umano'y inaangking teritoryo sa loob pa mismo ng ating bakuran no, mga kabalits natin na dito nga ay talagang naglalayag at talagang dumadaan itong mga warship ng mga dipungal na dipunggol ng mga checkpoint to na dapat lumayas at lumabas ito sa ating bansa nga. At dyan pa nga yung patuloy na pagbibigay parangal nga no, sa ating mga kasundaluhan o no, sa ating hukbo o hanay na nakatalaga nga sa West Philippine Sea na nararapat lamang na buhay na iparangal o talagang maramdaman pa nila yung ating pagpupugay at talagang pagbibigay parangal dito o talagang dapat palakpakan itong ating mga kapwa Pilipino na ipinagtatanggol lamang yung ating soberanya sa tangkaing hindi maganda ng mga checkpoint to ng China yung mga balak at plano nila sa ating karagatan. Patuloy at patuloy nilang pinipigilan na kahit buhay nga ang kapalit. Patuloy at patuloy nilang winawagayway nga yung ating watawat dito nga sa mga checkpoint to na talagang hindi tayo susuko o hindi natin ibibigay itong ating teritoryo. At patuloy ang pakikibaka at pakikipaglaban ng ating mga kapwa Pilipinong magigiting nga dito nga no, sa bahagi ng ating soberanya o teritoryo. At hindi nga aatrasan itong mga checkpoint to na pinapakita lamang yung talagang sinseridad at talagang matapang na pagharap no, dito sa mga dipungal na to. At dito nga sa mga giyatay ng mga checkpoint to na dito ay patuloy nilang tinutugunan yung kanilang serbisyo o tungkulin may pagtanggol lamang yung ating bansa. Laban nga sa pananakop ng mga hinayupak at dipungal na dipunggol ng mga checkpoint. Diyan yung patuloy din na talagang pakikita ng Vietnam no, sa ating ipinaglaban na talagang patuloy din na talagang pagbibigay din ng respeto at talagang pagbibigay din ng kanilang pagsuporta sa ating bansa o na talagang pagkundina din no, sa mga ginagawang hakbang at talagang hindi magandang tugon ng mga checkpoint to na isa ang Vietnam nga sa patuloy na pumapalag sa mga checkpoint to o sa China na talagang hindi nga nila makuha o walang makuhang teritoryo sa Vietnam itong mga dipungal na dipunggol ng mga checkpoint to. Na ngayon nga ito ang isa sa talagang nais na magpahayag at magbigay suporta din sa ating bansa sa ating ipinaglalaban ding teritoryo laban nga sa mga checkpoint to na naghahatid nga ng kaguluhan umano dito nga no, sa West Philippine Sea. At kayo, kayo na lang bahala magkomento sa ibaba na nais nyo ikomento patungkol dyan. At yun muli, syempre nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre nagpapasalamat tayo dito sa Aerial TV. Subscribe ko dyan mga kabalits. At yun mga kabalits, ito mo lang yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalits!